Oh, kita pa rin. Low, low sound, please. Lens Pareda, mega love shout out. Thank you so much. Jonah, mahal ko. Gising ka pa? OMG. Matulog muna kayo. Maglalaba pa naman ako. Good morning, good morning, good morning. Thank you sa inyong dalawa. Thank you sa inyong dalawa. May music ba? Lens, gising ka pa, Lens? Lens Pereda. Pereda, may love shout out. Nantukata ako. May music background na tayo. Jonah, mahal ko, matulog ka na. Sobrang ka na sa kape. Wala, pre. Wala pa rin. Walang pang kape. Eileen Bongko kan, mega love shout out. Thank you, Midnight Snack. Kuha bang watching. Thank you. First time ko mag-day off today, Char. Meron na pong music, salamat. Hello, mega love shout out. Ayan, Eileen Bongkukan, hello, kila Eric Bongkukan, sino pa ba? Biana Bongkukan, si Rai ko ba yun? Cairo, hello Cairo, ayan. Lalaba ako. Tusok po, ayan, si Vergara, gising pa. So, finalize ako ngayon para matapos na. Diyos ko Lord, di ako nakatapos ng mga paano ko, pa-entry nyo. Ang kalat pa, gusto ko na mag-box. Maglalayas na ako. Wala na akong kasama, kaya di ba? Thank you so much. 4 na milyon, pero isang tusok pa lang nakikita ko. Tamsak lang, sapat na. Diba? Kamusta yung naging host ko nakaraan, di ba? Iniwanan ko sila doon. Bahala sila kung di mo Lens Tereday. Kamusta kayo dyan, Manay? Manay Eileen Bongkukan. Ayan, 6 millions in the house. Thank you sa inyo. Disco muna tayo. Ito yung oras ng diskuhan na doon sa Pilipinas, di ba? Yung mga diskong barangay. Ayan. Diba? Dan thumbs up, host Rhea Di Calnia. Thank you so much, Rhea Di Calnia, sa pang-thumbs up mo dyan. Love mo yung YouTube. Hindi ka pa nakaturog, Manay. Eileen, Bongkukan. Panay siguro tawa mo dyan, no? Naluloka. Si basher yan, si Biana Reka Bella. Lagyan ng energy. Tinuruan niya ako Manoy, yes, Manay.
Thank you sa pag-share. Naglalaba ako nasa labas kaya medyo oily yung face natin today. Hindi, kagigising ko lang. Naglaba ako. Hindi ako pumasok, pagod ako ngayon. Pagod ako katuturo ng mga training natin today. Naloka ako, talagang may sapak. Pero okay yun, mabilis yung kumilos. Kaso talaga may tupak, parang lasing lagi. Hamster naman, no? Thank you. Naalala niyo yung nag-host nakaraan sa akin, yun. Iniwanan ko na sila doon, bala sila magkangarag-ngarag doon. Sko, gamatulog. Hello, mega love shout out sa ano. Sino ba Arabic kasi? Hello, assalamualaikum. Thank you, assalamualaikum for you. That's just mine, tay. What's your name, sir? Basta letter P lang siya. Assalamualaikum, sir. Shukran for visiting my house. Ayan. Tam, sir, host. Thank you so much. Florin Mendoza, ba't mga gising pa kayo? 6,006,666 viewers. Hello, mega love shout out. Thank you na mahal ko. Ayan. May Arabic tayong bisita. Assalamualaikum, sir. Shukran katira. Ayan. Mga chup-chup. SS Mac, sir. SS Mac. Ano malong Arabi? Makimalong. English only. Bas. Kakatapos lang ni Madam Princess and me. Ay, lumabas kasi ako kanina, di ba? Nandun ako. Nagutom ako, kumain, tapos kapalik ko na. Ang init, sobra sa labas. Game! Para hindi kayo matulog. Congratulations sa mga nanalo kay Princess and me. Andun ako, di ko kinaya, nagutom ako, lumabas ako. Kumain na kaya medyo energetic tayo today. Thank you so much. Sayaw-sayaw muna. Naalala niyo yung host ko nakaraan? Kung matatandaan niyo kung anong pangalan yun, for 10 pesos, go! Name ng co-host ko nakaraan. Sino makatumpak na ng 10 pesos? 10 pesos additional. Don Sultan, no? Hindi po Don Sultan. Channel Dalia Laisa, hindi. Yung kahapon nakaraan. Ano ba yung kahapon sa araw? Yung lasing na lasing. Gising pa mga wakwakers. Emma Bersano, mega love shout out in the house. Chris Anjoy, Grindawale. Ayan. Hello, Lens. Si Lens, di ko maalala si Lens. Hello, Lens. Hello, mega shout out, Lens. Ayan, si Chai Gono, Tusok host. Thank you, Chai Gono. Ayan. Nandito yung mga admin natin. Admin natin, Langkin, no? Andito yung admin ni Ma'am Princess and me live in Scotland. Ayan, Chai Gono and si Ma'am Dayan nandito rin. Ayan, President. Wala nang tulugan to. Puyatan na to, diskuhan na. Diba? Christy Glitz, baby, no. Patenten lang muna tayo. Ang dami natin prizes na bibigay. 1,000 yung upusan natin para sa inyo. Thank you po, Kuya Eds. Kuya Eds Vlog for sponsor. Thank you so much. Thank you, Kuya Eds. Ayan, 10 pesos. Co-host, naalala yung co-host kong Krong. Ang makakapangalan ng Krong kong co-host, kung maalala nyo. Type si Nery Cañete. Nabaliw na siya kay Nery Cañete. Ewan ko ba nagkamabutihan na silang dalawa.
90 days, no? Hindi, yung lalaking, yung lalaking nakaraan, yung pinaus ko muna, pinaluto niya ako, tapos pinagsilbihan ko siya. Hi, Along, hindi. Hi, Along, hindi po. Tingnan yung last vlog ko nakaraan. Yung last LS ko pala. Yung kurong-kurong gumagantong ganito. Oh. Yung papaganyan-ganyan. Yung gumagano'n ganon. Yung timang-timang yung malakas ang amat. Sir Eds, no? Sir Eds, hindi po Sir Eds. Sir Eds po sponsor natin, Sir Eds. Thank you Kuya Eds. Kawai Rhea de Kenya. Hindi po si Kawai. May pangalan po siya, nag-mention po siya ng pangalan. Kamukha ni Bentong. Laki ng iPad ko. Wait ba? Angel of Peace, no. Angel of Peace is already, going Philippines na siya. Ayan. Ako na sunod, pupunta na ako ng Pilipinas. Kita-kita na tayo sa mga, pupuntahan ko na yung mga bahay-bahay nyo. Lulusubin ko na yung bahay nyo. Diba? Pangalan kayo, Muslim ng pangalan. Pangalan ng naging host natin nakaraan. Yung Krung-Krung, kung maalala nyo. Diba? Matalala nyo yan, nandito kayo nakaraan. Yung gumaganon-ganon. Diba? Gumaganon-ganon yun eh. Yung type si Nery Cañete. Jenaline Golilla, may love shout out. Good morning, host. Ray. Hindi po siya Ray. Sayaw-sayaw muna kayo para matanggalin yung antok nyo. Manay Aileen, tawa ka ng tawa dyan. Anong snack nyo, Manay Aileen? Bungkukan Aileen, anong snack nyo dyan? Gising pa si, si Hermano. Hindi. Venom, no. Si Venom nandun ako kanina, tambay ako kanina, inantok ako tapos umalis, tutulog. Nagising ako, nag-live si Ma'am Princess, umalis naman ako, naglaba ako. Tapos kumain sa labas, di ba? Hindi, Roberto, hindi po. Letter M yun. Letter M, letter M. Richard. Hindi po. Tingnan nyo, saglit, hanapin mo. Nakarang LS, 41 LS ko yun. Then yung last part. Michael, Marlon, Marvin, Maynard, Malvin, Michael, Mangkanor, Marks, Marvin. Tingnan ko nga ang pangalan nun. Search ko muna. LS na dito nga. Check ko nga muna. Titingnan natin. Dito yung nakaraan. 202. Miguel, Marco, Marlon, hindi, Merco. Hanapin natin. 40 ata sa 40. Tingnan mo sa 40. Pinaluto niya ako yung nakaraan.
Yung first day niya. Papakita ko lang yung mukha niya. 40 ba? 40 ba o 40? 39. Kailan ba yun? Ay, nawala. Nalubat ako. Wait lang. Marco, Michael, Manuel. Hindi. Wait lang. Nalubat oh. Hindi naka-charge. Kaya, siniswerte ka nga naman. Maso. Patulog na muna kayo. Bukas na lang. Continue yung bukas. Nalubat ako. Wait lang. Nawala yung sounds. Marlon. Hindi. Marlon, Michael, Manuel, Michael. $13. 5-8. Sino man nanalo kay Ma'am Princess? Grabe na puwete. 1, 2, 3, 4, 5. Alauna na dyan. 1, 2, 3, 4, 5. 1:30? Yeah, still gising pa rin kayo. Mag-uumaga na. Merto. Hanapin ko lang yung ano ko. Hanapin ko lang. Charging. Hanapin ko lang siya. Saan ka? 38. Kahapon wala. Kahapon wala. Lahat panalo host. Wow, sana all. Wow. Congrats. 1:30 AM dito na. Oo nga, 1:30 na. Kasi ay tinignan ko yung oras. Oras ko din eh. Oras. Diba? Oras. Ayan, tapos si Ma'am Nini Days. Ay, si Ma'am Nini Days. Si Ma'am Princess. Mamaya-maya si Ma'am Nini Days naman. Ang pangalan ng Kurimaw? Kurimaw? Type niya si Nery Cañete. Tawa ko ng tao. Nery Cañete, type na type ka nun. Ando, na-upload yun. Di nga. Tingnan mo, may pangalan yun. Tingnan mo, nag-mention siya. Hinahanap ko nga eh. Wait lang. Search ko. Sa number 40 atang LS ko yun, 40. 40 nga, 40. 41. Eh, nga, wala. Ba't wala? Ang daya ni Lolo nga. Ba't nala yung video ko ngayon? Baka tinanggal niya kasi nakakabuang. Number 39. Number 40. Tinanong ka sa 41. Mariano, Marshall, Mark, Mateo, Major. Dalawa na lang. Hindi na wait lang ha, wait lang. Titingnan ko, papakita ko sa inyo. Ito ata number 4. Number 40 ata. Kailan ba yun? Naalala nyo yung naging ano ko, ng kurong-kurong sabi nga ninyo, may lakas ng tama. Nawala nga. Baka hindi siya in-accept. Wala nga siya dito. Number, yun, kahapon lang, hindi ba Ma'am Dayan? Nung isang araw? Nung isang araw lang siya. Hindi siya McCoy. Hindi Manny. M siya. MA.
MA din. Basta yung gumaganon-ganon yung baka din accept. Nalala niyo yun? Number 30, wala. O, pinu-forward ko, tinitingnan ko, wala talaga. Puro lang to si si Teddy Bear. Ano to? Number 40 yun eh. 39, wala din. 39. Nawala nga. 39. Hindi sa 39, sa 40 tayo. 40. Massimo. Maximo McCoy. Manton. Wala nga. Hindi ko ma-search. Pinoward ko na, tinignan ko kung may lumalabas na mukha niya. Hindi in-accept sa camera yung pagmumukha niya. Pero naalala mo siya, Ma'am Den, di ba? Nang karaan. Di ba nag-mention siya ng pangalan niya? Ako si Neri. Sabi niya, Neri ako to, si ganito. Oh, yun. Type niya si Neri Cañete. Yung mali. Sabi, lakas ng tama. Gumaganon-ganon yung pag nagpapatugtog siya. Gumaganon-ganon. O, di ba? Yung maraming ginto. Ganon-ganon. O, ganon. Yun, di ba? Nalala niyo yun. Alalahanin niyo. Yes. Yung timang yun. Oh. Hirap turuan, pero bilis naman siyang kumilos. Kaso, matagal mag-pick up ng mga Diyos ko Lord. Nung bago naman ako, di naman siguro ganun. Tira usog, tira gama. Makoy yung bet ni Neri. Hindi siya Makoy. Yung pangalan niya, nag-mention siya ng pangalan niya. Nanap ko. Nawala si Krung. Mamaya pa bistahin ko siya ulit. Number 41 L is yun. Wala din. Mamol. Mamol. Mamol! Bungol yun, bungol. Maluloka kayo noon. Pag, naku, di ba naloka nga kayo? Ako pa kaya di maloka? Di ba? Naku, naalala ko si Ninidis pag tumatawa si Ninidis. Yes ko. Ay, naku. Basta yung gumagano pag nagpatugtog siya na gumagano, no? Gumagano siya. Marunong siya magpa-sound effect dito sa Neri. Kasi magano. Tapos yung panay advice pa nga ng mga ayan pa. Ramil Biestal. Hello, mega love shoutout mo sa Nabella. Hello, Ramil. Mega love shoutout. Ito, solo ako. Baka gusto mong punta na ako dito sa bahay. Iniwanan nila ako lahat. Lahat na lang ng mga kaibigan ko, iniiwan ako. Wala. Ngarag. Inday, Ramil Biestal. Diyos ko, Lord. Nakakaloka, gumagano. Ko, si Mondragon. Ayan. Kung wag mong sabihin, Mondragon, nasabi ko tuloy. Wala na, cancel na. Nagpapahula ko na nung pangalan nung nag-host ko nakaraan. Yung gumaganon. No? Anong tunay na pangalan nun? Ala. Basta nakarang araw lang nag-host siya dito, si Krung. Ramil, thank you so much talaga sa pagbisita sa aking bahay. Ayan. Para sa ito, Ramil Biestal. thank you. Babalik pa yon, babalik pa sa inshallah.
Mondragon. Hindi Mondragon. Hindi siya Mondragon. Letter M. M-A. Basta M-A, hindi siya Mondragon. Inecheck ko lang Mondragon lang apelyido niya. Mondragon. Alam mo, Cassie. Si Cassie. Ano ba yung mga linya ni Cassie sa kanyang Mondragon? Romina! Romina. Marlon. Hindi siya Marlon. Marlon. Hindi siya Marlon. Manunda. Matudnila. Ramil, kilala ni Ramil yun. Ramil, anong pangalan nun, Ramil? Ramil. Ramil. Ramil Buestal. Ayan, Besta. Buesta. Si Ramil Buesta po dati siyang Applebee's. Ayan. Iniwanan din. Kasama namin yan ni Angel of Peace, ni Alberto, Guluran. Ayan. Kami yung mga The Legend. Ako, iniwanan lang nila ako. Thank you naman sa pag-iwan nyo. Maverick Marlo. Hindi. Malapit na. Marlo. Malapit na. Sige lang, ituloy mo na. Pang-Muslim namin pangalan. Ayan, 8 plus 8, 16. O, 15 na. Gawin natin 15. Mama, tutulog na. Ay, wag ka muna matulog. Diyos ko, Maki. Manu? Yes, Manu. Tuloy-tuloy mo. Manu. Tuloy nyo, bahala kayo. Malapit na kayo. 15 na, 15 pesos. O, 15 pesos, Ma'am Dayan. Sige, punahan kayo dyan lahat. 15 pesos, mga wakwakers. Ay, welcome natin kawakwakers si Ramil. Ramil Biesta. Ayan, Ramil Enom, Day. Puntahan ako, Day. Dala tayo. Mario. Hindi. Mama. Update na mata ko. Ay, Diyos ko. O, ano nuntok na. Ay ko, Mariko. Tanongin niyo si Ramil. Ayan si Ramil. Training ni Ramil yun. Tapos pinasa sa akin. Naloka. Dahil yung training mo, nakakaloka, Day. Ramil. Diyos ko, nauloka ako. Mawalan ako ng bait sa kanya. Yung gumaganon-ganon. No? Diba gumaganon-ganon siya? Naloka ako. Mario, manununtok. Wag mo siya. Mano tayo, physical injury tayo niya. Si Ramil, alam niya ni Ramil. Ramil, magligay ka ng clue. Matildo. Hindi. Martilyo. Martilyo. Martilyuhin natin siya. Money. M-A-N. You. Yun na, lapit na. Maverick, Markar, Mamu. Uy, matatakot ako dito. Mag-isa lang ako. Baka mamumu ako. Markhan. Hindi. Yung gumaganon-ganon, mamaya papakilala siya. Manoy. Hindi. Marshall. Manko. Ayun, 6 plus 5, 6 plus 9, 15 na, 6 viewers, 9 thumbs up, 15, 15 pesos. 15, go, victory. Sino kayo makaka-victory? Pag narinig nyo to, may nakasagot na. Wala pa. Makar. Ma'am Chay. Mamumutakot ako sa Mumu Chay. Marlon. Hindi. Ayan, labahan ko. Mamumumu talaga ako dito. Nahanap ko, wala siya. Hindi ko siya makita yung video niya. Martilman Manuyo. Ano yun? Las Piñas Manuyo 1. Las Piñas Manuyo 1 ako nakatira dati. Ayan. Matagal ako sa Las Piñas Manuyo 1. Hello, shoutout nga pala sa mga taga Las Piñas Manuyo 1. Ayan, Buboy de la Cruz.
ang kapitan noon. Ewan ko kung sino yung barangay captain dyan. Matagal ako, thank you sa Las Piñas, Manuyuon. Barangay Las Piñas, Manuyuon, no? Thank you, mabait ang mga tao dyan. Ayan. Gala ako dyan, gala. Ayan. Manuyo, Las Piñas, Uno. Ayan si Manay Eileen, bungkukan, alam din yan. Doon ako. Manuyo, Uno, ayan. Huwag ka na magising. Mahirap yung matulog. Maganda yung may gising ka. Gising ka lagi. Hindi ko makita talaga si, Mondragon dito sa LS ko. Nawala! Number 40 yun eh. Sure ako number 40 yun. Sa number 40 ko siya nilagay. Wala talaga yung video niya. Malino. Manoygon. Magayon. Hi, thank you, Magayon. Magayon ako. Hindi. Manunulay. Maganon, manuno. Oh, kulang na. Alisin mo lang lay. Manuno. Ayan. Makuha niya ng pangalan. Pang Mindanao na pangalan. Ayan. Taga Mindanao kasi yun. Taga Marawi. Taga siya, Marawi. Mga ano ba tawag? Karaya tuloy. Okay. Ang tawag, no? Manununjul. Manununjul. Manunuho. Oh, di ba nanuhuli? Sabi, marami akong gold, Nery Cañete. Type na kita. Naloka ako, dalawa, nagkamabutihan. Di ba? Wala, di ko na makita. Di patuloy yun siguro. April Rose Pradas, mega love shoutout. 15 pesos pangalan lang po. Nung naging host natin yung gumaganon-ganon. Di ba? Yung expression niya dito. Natawa ko pasok ko, may kausap na siya. Jowa ni Nery Cañete. Chinismis. Chismis. Manunungol, hindi. Manungkit. Maria. Manunung. Oh, paano tayo? Oh, 5. Manunundeef. Ganon yung pangalan. Kahit sa chat comment, live chat comment, tingnan nyo. Chinat out siya ng katrabaho namin. Sabi, request naman kanta. M-O-M-M-O-M. O, ganon. Manuel. Ay, naloka. Baranggal. Naglalaban na nga ako. Matulog muna kayo. Mamaya, pagising nyo, papalaro ako. Gina, matulog na kayo. Pangkape. Mamun. Munmun ang tawag namin doon, Munmun. Pero may pangalan siya, nagpakilala siya. Minention ko siya Ambot. Sayang 15 8 plus 9 20 na. Diyos ko, 20 na. Hindi talaga kayo nagtatanda ng mga pangalan na sinasabi ko. For 20, last chance. Last chance, 20 pesos. 20 pesos na. Dali.
Mano o mano. Tapos, tatlo na lang dadagdag nyo. Mano. Mano. Paunahan kayo. Mano. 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 Alam mo, 20 pesos yung mga dagdagan nyo. Huwag seryoso kayo, 20 pesos yan. Disco tayo, guys. Dayang. Manok puloy. Hindi. Manunood. Magayunon. Magayunon ka talaga, Manay. April Rose Pradas. Manunoy. For 20 pesos, guys. Go. 20 pesos na. M-A-N-U. Manu. D. Bahala na kayo dyan. Nilulungan ko na kayo. Tama na yung kulong yun. Yung gumagano-ganon. Yung gumagano-ganon. Diba? Diba? Gumagano-ganon siya. Manuel? Hindi. Wala makakakuha ng 20. Manuro. Papasala lang ako mamaya. Maglalaban muna ako. Babal na ko yung labahan ko doon. Manurok. Tulog na yung iba. Manuel, no. Matulog na kayo. Good night na. Maya na tayo tuloy. Para maya, maglinis muna ako ng bahay. Manudo. Hindi kayo, basta tatandaan niyo siya, di ba? Mamaya papakilala ko siya ulit dito. Imbitahan ko siya ulit para matuwa kayo. Yung mahilig mong ganun. Di ba? Magaganon siya. Manulo. Hindi. Bakit siya? Yung gawa-tawa yan. Malores ka. Malores ba yun? May kamukhang artista yun, sabi niya. Wag mo na, 20 pesos na to, Manay. 20 pesos na, Manay, Dayan. Matutulog ka pa, 20 pesos o pang kape. 2 kape, malulugi. Malulugi talaga kayo. Ngayon, matulog na kayo, puyat na kayo. Sige na, mamaya. Kasi kagigising ko lang naman eh. Tulog pa mamaya pang gabi. Matulog ako mamayang umaga, 10 a.m. Siguro 7 a.m. balik tayo, 7 a.m. Matulog muna kayo, 7 a.m. 6 p.m. Oras na, oh. Sige na, tulog na muna kayo. Sabihin ko na lang sino manalo dito. Magbabaksak ako. Mine. Low. Ayan, mine. Magbabox na tayo. Mine, guys. Di ba? Maganda. Magkano to?
Ayan, ayan. Main-main na kayo dyan sa Pilipinas. Ayan. Ibabox ko na to para sa inyo. May pagbibigyan tayo nito. Ayan. Your leather. Maganda pa yung loob. Nabili ko sa mga ukay-ukay, guys. Meron pa tayong isa. Ayan. Oh, mine, mine, mine. Ayan, kasi mga bilat. Mga parigalo ko sa inyo mga bilat. Ayan. Ayan. Medyo ano pa. Ayan, oh. Maganda pa yung klase. Medyo may gas-gas lang siyang konti. Ayan, oh. Pero madadala na pa to sa Clorox. Ayan. Mura lang, guys. 10 pesos lang, oh. Diba? Mga syala-syala na, oh. Meron pa dito, guys. Haraj lang to, haraj. Tapos, nasan yung ano ito? Diba? Oh, diba? Your leather. Mine red. Mine red. To red. Magbabox ako ngayon. Para may mabigyan tayo ng mga bags. Mga tsakadal naman pala to. May laman to. Ito maganda. Okay, Ma'am Chai Gono. Sa'yo na to, Ma'am Chai Gono. Kita tayo sa... Saan ba tayo magkikita, Ma'am Chai? Maganda to, Ma'am Chai. Oh, ilaban ko na. Ayan, Ma'am Chai. Ibabox ko na siya ngayon. Papaliparin ko na papunta sa Pilipinas. Mga bilatex ko, mga kapatid, tsaka mga ano. Ayan pa dito. Pati ito na lang. 6 to 1, 2, 3, 4, 5. Kulang isa. Ito, black, red, black, black. Ayan, black. Ayan, sa solid supporters ko, mabibigyan natin nito. Solid supporters, solid super shotters. Ayan. Ma'am Chai Red. Okay. O sige, Ma'am Chai. Kita tayo sa Bicol, bibigay ko sa'yo. Ako magsusot muna. Mag-model-model muna ako dito. May kasi ako sa bag. Kasi si Manay Eileen. Eileen, bon ko ka, nasan ka ba? Para sa'yo ito, Manay Eileen. Alam na. Maganda. O, di ba? Syala-syala. Oh. Ito maganda, pamayaman. Syala-syala, oh. LV to, LV. May Louis Vuitton tayo dito. Ito, maganda rin to. Ayaw nyo dito. Ito, oh. Oh. Ma'am Princess, ano sa'yo? Ito. Ito mas bagay sa'yo, Ma'am Princess, oh. Kasi yung parang color na to, light, pang mayaman, parang sa'yo talaga itong nararapat. Meron dito pangit-pangit pero maganda yung ano. Pangit yung color niya pero maganda siya, dai. Ayan. Binili ko lang sa ukay-ukay ito, guys. Nagpasyal kami ng Haraj. Oh, may pa, dai. Ma'am Princess in Milan in Scotland. Ayan. Thank you, mine, please. Alin, madam, sa'yo? Wala na ba? Ito. Full kadats. Mahaba yung ano. Kasi mga bilat kayo, mga pambilat binili ko. Ayan, sinarado ko lang. Ayan, oh, maganda siya. Ito, di ko alam kung paano gamitin ito. Naloka ako. May ganito pa, oh. Maganda pa siya, oh. Ito lang damage niya. Makaka-reflection pa siya. Ayan, natatakpan naman siya, oh. Ganyan mo na, di ba? Syala-syala na. Oh, di ba? Ito mga damage na. Ito lang. Mura lang, 2 real. 20 pesos lang to dyan. Paano tayo magkikita? Paano yung kukugilapin? Binili ko talaga to para sa mga supporters kong babae, mga bilatan, ayan. Mga bilatics, ayan. Swerte ng mga bilatics supporters natin dyan.
Puro pambilat yung binili ko. Wala pang lalaki kasi wala pang lalaki dyan. Ayan. Diba? So maganda siya. Ang ganda sa loob, maganda rin. Buksan natin. Ayan. Syala-syala, may lock siya. Tapos ganyan, oh. Ganda pa sa loob, bagong-bago pa, oh. Damage lang sa labas. Nilagay na. Yes. Saan tayo, ma'am, lilipad? Ito, ma'am, ito, maganda to. Naunahan ka ni Ma'am Chai Guno. Ayan. Dali niya daw sa Bicol. Maganda to. Malikabok pa nga, oh. Ilapan ko na malikabok pa rin. Tara na, maglalaban muna ako. Lalaban ko ulit siya. Papakandahin ko pa kasi medyo malikabok pa. Kalat na naman ako dito sa kwarto ko. Ayun, ang dami na yung kwarto. Nalagay ko na siya sa box. Papadala ko sa Pilipinas. Buksan nyo na lang para na kayo kumuha doon. Punta kayo sa Cavite. Punta kayo kay Gianna Sala. Ito wala nagkagusto. Pangit talaga tong kulay nito. Pero maganda kasi ako sa maganda sa loob. Buksan nga natin. Ayan. Okay. Mga basura nandito. Hindi ko gusto. Pangit nga. Diba? Manganap ako ng ukay-ukay mine, Sir Violet. Ano Violet din eh? Ito ba Violet nun? Maganda talaga to. Get ko to siya pang syala-syala ko. Diba? Lipad na tayo, tara. Ito mas maganda, oh. Nagustuhan ko maganda talaga to. Pang mukha kang picture na maarte. Yung pang mayaman. Maganda yung sa loob niya. Ayan, oh. Labahan ko pa. Medyo malikabok pa, oh. Naloka ako. Nakipag-agawan ako nito, tutorial. 20 pesos. Oh. Maganda pa lahat ng gumagana lahat ng zipper, nasasarado lahat. Nasaan ba itong saraduhan nito? Hindi kasi marunong. Ayan, oh. Sira yung zipper. Maganda to, hindi to pangit, oh. Oh. Diba? Oh. Screenshot, mine. Oh, screenshot niya, mine. 20 pesos lang. 20 pesos lang nagbenta. Charge sa inyo na to. Mura yung bag dito, pinagtatapon lang. Pumunta ako ng Haraj, yung mga ukay-ukay. Gusto ko ang mura. Ayan. Sasarado natin. Subukan mo isasarado. Anong problema mo, oy? Ayan, sarado na nga. Ayan, sarado ko na siya. Ayan, diba? Ay, uwi na ako ng Pilipinas. Diba? Mine Violet, sir. Ito maganda to, nasira lang. Ayusin ko. Maganda yung sa loob nito, oh. Ayan, oh. Ilalagay nyo lang dito to. Ayan. Tanggal yung anik-anik. Diba? Tsaka yung nandito, nasaan na? Hindi ko nakuha.
Di ba? Maganda pa to. Oh. Ayaw nyo to? Ito lang, oh, ayusin. Madali lang ayusin to, lalagyan ng lock. Ayan, oh. Lock lang wala eh. Simple ko nga. Ayan, oh. Ay. Wala. Ayan, meron na. Ayan, no. Oh. O, di ba? O, di ba? Okay, man, Violet. Magliligpit na ako, guys. Matulog na kayo. Ilalagay ko na sa box to, mag-impake na ako, uwi na ako. Yes, dami kong pinili, guys, for sale. For sale. Hindi, pamimigay ko lang to sa inyo. Ayan. Kay Manay Aileen. Manay Aileen, nandiyan ka pa ba? Tampak ako ng gamit ngayon. Ayan. Yes, marami di Manay. Grabe ang barato mga bakalong dito. Kaso malaki na yung tax. 15. Pero na ako sa kayo walang tax. Matulog na kayo. Sige na. Thank you, Manay. Try. Go, no? Ayan. Ito. Sige. Hiling yung taga saan ka ba sa Bicol para madala ko to sa iyo? Ako gagamit nito mapunta sa iyo. Ayan. Chay, asan ka na, Chay? Nandito na yung ano mo. Ayan, oh. Lagyan ko maraming buhangin. Diba? Shala. Buray! Bigay lang shoutout, Buray! Ayan, nag-bargain ako ng bag, Buray. Mura lang. Libre lang. Sapat ang masak. Ayan, no? Diba? Sabi niya ako, sir, kamusta? Ayan. Ito, nanggaw kayo kaya ako sa ano, Haraj. Haraj siyang tawag. Eh. Ayan. Del Gallego ka rin. Malapit pa ka ni Joel. Diba? Del Gallego. Dadaanan ko rin papunta sa amin. Baba muna akong Del Gallego tapos abangan mo ko doon. Del Gallego na ako Manay. Puntahan mo ko doon. Del Gallego Station. Buray sa mo na Buray. Violet ba to? Mga balirat na dirty pero maganda siya. Cute kasi siya. Alaman sa loob. Ayan. Kasi ito pang shala-shala. Nawala na. Nawala. Itago ko muna to. Baba ako ng Del Gallego Crossing. Saan ito nakadikit? Saan nakadikit ko? Ganito ata to. Ganito to, dito to ganyan no. Diba? Tatanggal, fake pala. Maray pa man dito. Ayan, diba? Diba? Maganda pa siya ng klase, Bago pa siya, tapos gas-gas lang, tinapon na. Iulot ko. Ayan, dami tayong bag. For sales tayong bag. Ayan, dyan muna kayo display.
Magbabox ako mamaya. 5 hours tapos na ako niyan. Maglalaba, maglilinis, magbo-box. Tatang gamit yung box ko na. So, uwi na ako. Diba? See you, Philippines! Thank you, Bray. Nag-okay na ikaw. Wala, Bray. Kailangan. Pampasalubong. Day off. Naka-day off. Walang day off. Absent. Marag na. Bigay ko sa inyo si Unggoy, pasalubong. Ayan. Balik ka dyan, Unggoy. Nasakal si Unggoy. Chocolate lang, sapat na. Oh no. Bantay, malaba muna ako habang may oras pa ako. Ngayon, laog mo na ay, Muray. Nakasalang yung labahan ko. Dito pa yung apron ko pala. Oh. May pera pa to. Pera pa nga. Sayang 20 pesos. Oy, sino makawala sa 20 pesos na sana? 2, 1, 2, 3, 4. 4, 6. Wala pang kape, Jonah. Adik ka sa kape. Kaya hindi ka makatulog. Kape ka ng kape. Naku, mahal ko. Wag naman yan. Andyan si Buray. Baka anggutan ako dyan. Kiburay lang ako. Andyan yung asawa ko. Wife magayon. Paulahan kayo nito. Dali, magkano to? Ilan hawak ko ngayon? May gansal siya, may gansal. Ilan hawak ko ngayon? 10 pesos. Dali, additional 10 pesos sa inyong account. Ang dami ko ng utang ha. Hindi. 2, 4. Hindi. Dito siya Hindi. Saudi coins. Saudi coins. Saudi coins. Kunti lang to. Hindi lalagpas sa 10 kamay nyo. Hindi lalagpas sa 10 kamay nyo. May gansal. May point. Ito yung points Points na lang kailangan nyo, points. For 10 pesos, additional. Points lang. Points lang. Points na lang, di ko alam points dyan. Mag-type ka lang. Mag-type ka lang ng coins. Coins lang, tapos cancel. Ganyan lang, Ma'am Chay, Wala pa. 550, 545, hindi po. 50, hindi. Lagay kayo ng 4.5, 6.5, 7.5, kung ilang hawak ko ngayon. $4.10, no? 7.15, hindi.
May nakuha ng tama kanina, wala lang points. Wala lang point yung isa. $5.10, 4.6 hindi. 7.5 hindi. Ayun ako lang, bilang nasa kamay, Ayun, Kasi yung isa, 2 pesos, 2 real to. Ayun lang sa kamay ko, Ayan, bilang nyo lang, Nalaglag. Siguro, nalaglag pa yung isa. And 15 hindi. Ayan, Ayan. Dos yan. Meron pa akong isa. Hindi. 5.5 hindi siya. 650. Hindi 650. Pinakita ko na yung cents kanina. Kanina bala kayo dyan. 650. 6.2. Completoin nyo guys. Complete 6.70. Hindi. May nakakuha ng sagot kaso may kulang. 6.75 hindi. 6.75 hindi. Ito yung gansal, Unahan kayo dali. 6.80 hindi. 6.50. 6.30 hindi. 2.5 hindi. $6.76.90 hindi. Pinakita ko yung gansal kanina Pinakita ko to 15 hindi. Gansal na lang, gansal na lang. Ayan. 6.25. $6.25 guys, meron na nakakuha. Meron na nakakuha ang tamang sagot. Stop na, 6.25. Meron ako nakita. 2, 4, 5, 6, 25. Ayun, dali lang. Parang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lang. 25. Ayun na. Diba? Magkano na to? 6 times. Paano mapalitan ngayon? 13 na ata palitan ngayon. Diba? Meron ka 10 pesos. Sino ba yan? Meron ka 6. Rhea de Kenya. Additional 10 pesos na yung account. Congratulations. So, Rhea ba? Rhea 35. Tingnan natin. Check nyo guys. 6.25. Wala, duling na ako. Rhea de Kenya. Rhea de Kenya nga. Sino ba na una? Rhea de Kenya. Oo, Rhea de Kenya nga. Si Ma'am Rhea de Kenya. Thank you. Rhea. Send mo na sa GC natin. SS mo nanalo ka. 10 pesos kay Ma'am Dayan. Price will be released pag matapos naman natin. Para isang send na lang siya. Para marami kayong pera. Diba? Ipon na kayong ipon. Iulog na sa likansya ko to. May alikansya ako dito. Dami. Yan. Puno na siya.
Lekansya. Diba? Tapos na mabigat. Mapupuno na siya, oh. Lalaba muna ako ang apron. Nasa grupo, oh. Ipunin mo lang, ipunin. Kasi marami silang nakakano na sa akin. 900 plus pa lang naman. Layo pa sa budget. Marami tayong budget dyan. May mga comforter na rin ako ipapadala ko sa Pilipinas para uwi na talaga. Madami na post basagin natin. Papaulaan ko yun pag ano. Diba? Siguro kalahati kaya ko ibigay sa inyo yun. Ibigay ko yung kalahati sa inyo. Sa'yo. Sige na, maglilinis na ako. Kape. Mamaya pagising nyo, may umagahan kayo, magpapakape tayo mamaya pagising nyo. Magano muna ako, maglilinis, magbabox akong gamit para pag in case man agency ko tumawag, let's go na, di ba? Bantay ko muna si Unggoy. Oo, matulog na muna kayo, guys. Na, okay lang ako dito. Pwede kayo matulog na kabantayan para masaya, di ba? Love you all. Thank you, Ma'am Chay. Thank you, Ma'am Jo, na mahal ko. Ayan, Rhea de Kenya. Okay, Ma'am Chay. Ayan. Thank you, salamat sa lahat. Thank you. Andito lang ako, mag-ano lang ako. Oh, yung ayan si Chris Anjoy. Pagising nyo, mamaya abang kayo sa akin, magpapalaro ako. Baka mamaya bulahin na natin yung mga ano nyo. Andito sa banga, ito walang kunti pa lang to. Mamaya tatapusin ko na. Dito yung mga entry nyo. Kayo lang naman dyan eh. Ayan. Pupunuin ko na ito mamaya. Oh, manood ka lang dyan. Kape muna kayo dyan.
Wondering what would they, hoping you understand. It's not our only use what I play. Don't speak too much and what we going on. The past, you know where it's gone. Bye! I-joke muna ako, bye sa labas. I was I love you. Feel so wrong. You need to say that you can love. You open your heart to me. Underneath, no fear. Sige na, matulog na kayo. Tulog muna kayo, matulog muna kayo, matulog. Ayan, tulog. Bye, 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 all. Love song tayo, love song. Kahit tumis ang ating buhay, puno ng saya at hanggang di mauulit muli. Ang oras kapag hinayaang lumipas, madarama mo hanggang bukas, di mababawi muli. Ang dami-dami bagay na hindi naman kailangan. Kung pwede lang bawasan natin ang mga tampuhan. Ay hindi mo lang alam, hindi mo ba nararanasan? Kahit saan at hindi mo na pinahirapan, patawad kami, di na muli. Ang oras kapag hinayaang lumipas, madarama mo hanggang bukas, di mababawi muli. Di na muli yan. Tapos ang imasang sandali, di ko kubli aking tinig. Basta't di man lang nagsabi, salamat hanggang sa muli.
Binubulong ko sa sarili, mahal kita hanggang sa huli. Mahal ko hanggang sa huli. Oh, mahal ko hanggang sa huli. Mahal ko hanggang sa huli. Mahal ko hanggang sa huli.
Init. Ang init! Mainit sa labas. Mainit sa labas. Low. Mainit sa labas, Rhea. Thumbs up, James GPGP. Thank you so much, James GPGP. Yeah. I will put you in up, Rian. Then it will be. Hi, Sir James. Hello, Mega Miguel. Thank you for always visiting my house, James GPGP. Thank you. Thumbs up. Thank you sa pa-thumbs up mo dyan. Thank you so much. I really high appreciate your effort for always visiting me, ha, diba? I know you are a foreigner, that's why I need to speak English. My 2 bananas already in your account. Char. Thank you, GP, James, GP. Thank you, GP. So hot outside. Bakit naman dapat ma-English na?
para alam niyo yun. Di tayong dalawa. Nasa isip ka, napapanaginip ka. Yes. Ang patulog nyo guys. Tandaan mo, nasasabihin ko. Good night everyone. Thank you so much. Thanks James Chippy Chippy.
Ambitious sang Kylian. Mega mega love shout out. Wow, thank you so much.
bago. Init sa labas? At kung sino ang marunong magmahal ay siyang walang nilamang dahilan. Sa'yo midnight snack. Okay, midnight snack natin mamaya. Then, nawala kasi ano.
Init. Whew. Init, init, init.